Ipilipitig kita sa loob ng katawan yan. Sige, kalasin mo lahat yan. Tagalan mo. Tatagalan mo hindi. Kalasin mo hindi. Lord! Ikaw pumili niyan, hindi ako ha. Itaas ang kuryente, magtiti ko. Ano? Kakalasin mo hindi. Lord! Ouch! Ang sakit, Lord! Kakalasin mo hindi. Kunin ko na, Lord! Tanggalin mo hindi. Lord, tanggalin ko na! Tanggalin mo. Ang sakit! Ha? Ang sakit, Lord! Putulin ko lahat ng ngipin mo. Wala ka sa akin. Tanggalin mo. Babae ka lalaki. Babae! Ano ang pangalan mo? Ay, wala ka! Hindi ko alam ako kabalo! Wala ko kabalo! Hindi ko alam! Hindi alam. Kalasin mo! Lord! Tahimik ka! Puputulin ko yung dila mo. Kalasin mo. Kailan ka ba dyan sa loob ng katawan niya? Tao ka, espiritu, elemento. Para hindi ka na masaktan sa loob ng katawan niya. Espiritu ka, elemento, tao. Ipinipiting kita. Bakit ka nasa loob ng katawan ng babae niya? Hoy, may galit ka ba rito? Tinatanong kita kung espiritu ka, elemento, malalaman ko rin naman. Ano ka? Buhay na tao? Kaluluwa? Espiritu? Elemento? Matagal ka na ba sa loob ng katawan yan? Opo! Ilan taon na? Ilan taon na? Dalawa ako! Dalawa! Alasin mo, bakit? May gusto ka ba rito? Nagagalit ka? Opo! May gusto ka! May gusto ka sa kanya? Lalaban ka? Hindi po! O, atin, tanggalin mo. Sabihin mo na kung lalaban ka, handa na kami. Handa na kami, sunod-sunurin kitang sibating ko dyan sa puso mo. Anong magalit yan? Lalaban ka talaga? Hindi! O, kalasin mo. Bakit mo siya mahal? Bakit mo siya mahal? Babae! Babae! Eh, di anong espiritu ka? Yung totoo, babae ka talaga lalaki. Puputulan kita ng hininga. Yung totoo, babae ka lalaki. Lalaki! Lalaki! Ano naman tomboy ka, magkagusto ka rito, espiritu ka, bubo ka pala eh. Kalasin mo lahat. Agay! Saan ka nakatira? Sa bahay nila, labas ng bahay nila, sa loob pa ng bahay nila, o sa dati pang bahay nila. Sa loob ng bahay! Sa loob lang ng bahay. Bakit tayo mo siya bigyan ng anak? Ay, bakit hindi mo pinabubuntis yung babae nito? Ako lang ang makabuntis! Ako lang makanak sa kanya! Ako lang! Ano ka? Kapre, maligno, tsala, ano pa ba? Engkanto? Ano ka? Ano tawag sa'yo? Ano to nyo? Ano tawag nyo? Maligno! Ilang taon ka na maligno? Ilang taon ka na maligno? 20! Sige, 20 ka pa lang. Sa mundo nyo, 20 o sa mundo namin? Sa amin. Batang pangalan. Nasa live net ano lang siya. Siguro mga 70 sa mundo natin. Pinagkasama mo na ba katawan nito? Hindi ko narinig. Ang ibig ko sabihin, pinaghahawak mo na ba yung katawan niya? Kailan mo siya hinahawakan sa katawan? Gabi, umaga, tanghali, hapon! Nangali! Pag natutulog siya o hindi? Oo! Anong hinahawakan mo muna sa katawan niya? Dibdib ako. Tsaka ano ba? Pekpek niya. Akala mo natutuwa ako sa mga ginagawa mo sa tao. Ano karapatan mo hawakan ng masela niyang bagong katawan? Ang may karapatan dyan ng Panginoon Kristo. Ikalawa, ang kanyang magulang. Ikatatlo, yung magiging asawa niya lang. Naintindihan mo? Ba't mo pinapakilaman pinagnanasan ng buhay na tao? Anong pangalan mo ulit? Maligno Engkanto! Wala kang karapatan mabuhay. Anong ginagawa sa mundo nyo pag pinaparusa? Sabihin mo sa iyo ang parusa. Anong ginagawa mo sa mundo nyo pag nagkakamali kayo sa hari nyo? Papatayin! Anong klaseng patay? Anong pinuputol sa inyo? Ulo! At saan kayo nilalagay? Pero... O ngayon, alam mo ang batas sa mundo namin. Anong ginagawa ni Jesucristo sa mga taong lumalaban at kumakain o nagnanasa na pag-aari ng Panginoon Kristo? Ano ang dapat parusa? Papatayin! Hindi kita papatayin. Ililibing kita sa apoy.
Babalatan kita ng buhay. At unti-unti kitang pahirapan. Kung ikaw ay papatayin sa mundo nyo, dahil ang hari nyo ang gagawa nito, mas matindi ang parusa ko. Binigyan mo ako ng pagkakataon. Kakalasin mo hindi? Anong nilagay mo sa kanya? Ha? Sa tiyan niya, anong nilagay mo? Anong nilagay mo sa tiyan niya? Gaano mo na ito kinalimutan? Nakalimutan mo na? Isang taon na! Di mo na alam! Ito lang ba ang babae pinagnanasaan mo sa mundo namin? Oo, siya lang gusto ko! Kahit paano ba na gusto mo rito sa mukha niya? Mabait siya! Maputi! Gusto mo lang pagnasaan yung pagnanasa niya. Kaya pala kanina, ilang beses pinahawakan yung tiyan niya, Meron ka mayara? Papalis mo. Alasin mo! Tawag-tawag ka pa sa Diyos namin, kala mo, mainlang mo ako sa mga. Uy, Panginoon. Uy, Diyos. Alasin mo lahat! Matagal ka na ba sa bahay nila? Alis na ako! Alis na ako! Bulakawan ako! Bulakawan ako! Ginagaya mo pa yung lingwahe ng pananalita nila. Alis na siya, alis na. Talaga ba talaga? Wala ka talagang kasinungalingan. Alis ka na! Saan ka pupunta? Sakit na! Balik ako sa kahoy! Balik ako sa puno! Saan puno? Sa balite! Saan yung lugar? Sa likod ng bahay nila! Saka mo makita na pagsabi ko sa inyo pangalan ng Jesus, amang natao. Ako ay nananalig ang inyong palampaya. Dahil pagkakanubo sa akin ang bakbak mo. Upang ipunay ko ang aking kalaban na masamang espiritu na umali ng masamang elemento. Na nagkasala po siya sa kanyang munduhan. Nagkasala po siya Panginoong Jesucristo sa mundo natin. Ibibigay ko lang ang karapat-dapat na parusa. Kunin siya, Ela, Iya, sa bato ng taglay sa aking puso't kaluluwa. Inahatulan kita, dadalik ka sa impyerno sa araw na ito. At babalatan ka ng buhay. At magpakilanman. At tututulin ang iyong ari. Sa pangalan ni Kristo. Amen! Pigilate nyo. Ano ko yan? Pigilate nyo. Amen! Kunin na kayo. Inuutusan kita lumabas ka sa pangalan ni Jesucristo! Sa pangalan ni Jesus! Amen! Kunin sa Ela. Tingnan ko tayo. Walang kunin ko yan. Gagawin siya. Gising! Hindi na malalim. Sabihin mo in Jesus' name. Jesus name, Lord! Tama na. Ayun mo tubig. Okay, pabasahin mo muna labi niya. Ngayon. Sakap lang na. Sakap. Well, Oh, tama na. Isang beses lang, sabihin mo in Jesus' name. Jesus name. Ipagpagustuhan mo. Kabila. Ngayon, tingnan mo ngayon tiyan mo ngayon kung mabigat pa. Ano pinagay ba? Ayan nga. Ang manumang bugda kanina, matigas ha. Sinawa kami na. Ano pinagay ba? Kung mapupuntis ka na. Tingnan na ulit. O yan o, manambot na o. Naalala mo kanina, di ba? Bumabaliktad yung daliri ko. O yan o, yan lang, ito gagamitin ko. O, di ba? May nakita ka madilim maliwanag. Sagutin mo ng tanong ko, meron wala? Saan yung banda? Ikot-ikot ka. Sabi mo may namahalik sa masela mong baging katawan. Sabi mo may humalik sa masela mong baging katawan. Sinabi mo eh. Tapos sabi mo may humahalik sa masela mong baging sa katawan mo. Sa dibdib mo. Sinabi mo ba yun? wala. Wala siya. Okay na. Wala na sakit. Okay na. Paalam ka na. Bye-bye.